lang, anong number ng boss mo? Anong operator? Anong number ng boss mo? Boss ko? Gusto mo, boss ko? Siya ang may-ari ng sanlibutan. Gusto mo magpa-stop kita? Binato mo Siya ang kami. nagpa-stop ng lindol. Pag nandito ang Binato mo boss ko, kami. lagot ka. Ipapa-stop ka niya. Ikaw Yung lindol niya, pina-stop niya. Ikaw pa kaya? Ginigit-git mo ako! Hindi kinaginigit-git. Stop! Ikaw ang nanggigit. Ka! Ginigit-git mo ako! Lumilipat ako ng linya! Tangin na mahilig ka, hindi kita kausap! Lumipat ka ng linya? Nambat Yung ka, gusto kong pinatulong lumipat kami. ng bahay. Itong asawa ko, parang ikaw, palagi akong Eh, ba't binubuhay ka ng ang araw-araw, babastos ka? gabi-gabi. Bastos! Nilipat ng linya? Nagbabato ka eh! Lumilipat ako, tapos gigigitin mo! Kala mo sino ang angas! Dumi-dumi mo! Ikaw ang Anong bastos! dumi? Isang bastos! Sino chismosa ang Namumulong nagsabi ako. sa'yo na hindi ako naliligo? Bastos ka! Yan mo eh! Anong gusto mo? Anong gusto ko? Tumahimik ka Ngayon dyan. tatanungin mo, anong gusto ko? Gusto ko, tumahimik ka, tumahimik siya. Nabibingin na ako, kaliwat kanan. Yun ang gusto ko. Huwag mong pakisabihan Tumahimik yung kayong asawa ko dalawa. na madumi siya! Ano, babangkain mo ako? Anong bangga? Araw-araw nga inuuntog ako ng asawa ko. Babanggain pa kita? Nako. Hello? Babato! Umalis ka! Aalis? Pinapalis na Nababato ako ka ng eh. asawa ko. Papaalisin mo ulit Bakit ako? Wala akong pakialam sa'yo! Nagbabato! Nabibingin na nga ako sa inyong dalawa eh. Senador Dito, ka ba? Dito. Sigaw. Sigaw dito. Sino hindi mabibingi? Ako, customer ako! Alis! Hindi ako aalis. Kahit bungangira yung asawa ko na katulad mo, hindi ako aalis. Mahal ko siya. Di nga, joke. Peter ka lang, anong number ng boss mo? Anong operator? Anong number ng boss mo? Binato mo kami! Anong number na? Binato mo akong bitana. Ginigit-git mo ako! Ikaw ang Baritos ka! Anong number ng boss mo? Nanggigit! Baritos ka! Anong number ng boss mo? Ginigit mo ako! Binato mo Lumilipat kami! ako! Anong number na? Tangin na mo! Ikaw ang nanggigit! Ang bato ka! Tumahimik ka! Nambato ka! Binato mo kami! Binato mo yung bitana ko eh! Eh, tangin na ka kasi! Bastos mo! Eh, ba't ka nang babato? Tumahimik ka! Hindi kita kausap! Ang babato! Ikaw ang bastos! Ang babato ka! Tumahimik ka! Ang babato ka! Bastos ka! Tangin na, porket L300, L300, anong kala mo sa sarili mo? Bakit? Bakit ikaw ba kaya Ano? ng kasada? Ano? Nasa linya ako! Tangina mo! Lumilipat ako, tapos gigigitin mo! Kala mo sino ang angas! Dumi-dumi mo! Bakit? Mayaman ka! Porket maganda yung Umalis ka na! Tangina mo! Aba! Sabi ka! Tangina, pupunta pa dito ha? Pupunta pa dito eh!